Meron daw salamin na nakakagaling ng mga iba't ibang sakit sa mata. Hi mga idol, ako si Doc Doms. And welcome back to my channel. Para sa mga bago lang sa channel ko, I'm a board certified ophthalmologist and a retina specialist here in the Philippines. So if you want medical and eye contents, please don't forget to hit that subscribe button and turn on that notification bell for more videos like this. Oops! Disclaimer lang, ang mga videos na ginagawa ko ay hindi para mag-diagnose ng mga iba't ibang sakit nyo sa mata. Dahil mahirap mag-diagnose sa ganitong platform. Bagkos, ito ay para matulungan kayong mas maintindihan ang mga iba't ibang sakit nyo sa mata na na-diagnose na sa inyo. Ang pagpapa-check up sa inyong ophthalmologist ay ine-encourage. And for today's video, pag-usapan naman natin ang salamin na nakakagaling daw ng mga iba't ibang sakit sa mata. Tara, let's discuss. May mga salamin na binebenta na nagki-claim na nakakagaling daw sila ng mga iba't ibang sakit sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, retinal detachment at marami pang iba. Meron kasi itong di umano negative ions na gumagamit ng nanotechnology na kayang magbigay ng relaxing at cooling effect sa ating mga mata para makakita ito ng mas malinaw. Meron din daw itong tinatawag na far infrared na siyang nagpapaganda ng metabolism at circulation ng dugo sa ating mga mata para mag-cause ng prevention ng mga iba't ibang sakit sa mata. Isa pang content nito ay yung germanium, na kaya daw mag-improve ng vision, protektahan ito from radiation damage, mag-improve ng blood flow or oxygen flow, at magpalakas ng immune system. Kung paano ito gumagana ay dahil daw yung mga negative ions na nakalagay sa frames nito ay ina-absorb ng ating mga retina at pumupunta ito sa mga blood vessels nito para mag-send ng good signal sa ating mga utak. At ang mga signals na ito ang siyang magsasabi para mag-correct at i-repair ang mga damage na nagawa ng mga sakit sa mata. Pero ang tanong, totoo nga ba ito? Unang-una sa lahat, bago kayo maniwala sa mga produktong nagke-claim na nakakapagpagaling sila ng mga iba't ibang sakit, ay dapat maghanap muna kayo ng mga research studies na papatunay na totoo ang kanilang kine-claim. Kaming mga doctors ay naniniwala sa tinatawag na evidence-based medicine, na kung saan, bago kami maniwala sa isang gamot o isang produkto, ay dapat merong ebidensyang magpapatunay at dapat nagsumailalim ito sa masinsinang pag-aaral para mapatunayan na hindi lamang ito effective, kundi safe gamitin. Tanong, meron nga bang pag-aaral ang mga salamin na ito na magpapatunay na nakakapagpagaling sila ng mga iba't ibang sakit sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, floaters, retinal detachment, at marami pang iba? Ang sagot, wala po, or wala pa akong nakikitang legit or malakas at matinding pag-aaral about dito. Pangalawa, dahil nga evidence-based medicine dapat, ay hindi dapat tayo naniniwala sa mga testimonials lamang. Marami kasi sa atin ang napapabilib kagad sa mga produktong binebenta base lamang sa mga testimonials or sinasabi ng mga nakagamit nito. Hindi porke sinabi ng kapatid, ng kakilala, ng asawa, ng kapitbahay mo na effective ang gamot na ito, ay maniniwala na tayo dito. Para kasi masabing safe at effective ang isang produkto, ay dapat na pag-aralan nito sa maraming subjects or tao para masabing valid ang results na ito ay effective at safe. Hindi pwedeng sa iisa or iilan-ilan lamang na na-interview na hindi nga natin alam kung sila ay nagsasabi ng totoo or nabayaran lamang. Kaya nga dapat ay dumaan ito sa masusing pag-aaral para ito ay well-documented, valid ang results at may basehan. Hindi pwedeng sabi ni ganito at sabi ni ganyan. At isa pa, hindi porki effective sa kanya ay magiging effective na rin sa'yo. At hindi porki safe ngayon ay hindi na rin magkakaroon ng side effects in the future. Kaya importante na ito'y napag-aralan ng mabuti. Pangatlo, ang mga sakit na katarata, glaucoma, retinal detachment, orbital tumor, pterygium at marami pang iba ay walang gamot na pinapatak, iniinuman yan, herbal man, or kahit salamin na sinusuot na makakapagpawala ng mga sakit na ito. May mga nagawa na akong mga videos about sa mga iba't ibang sakit na ito na pwede niyong panoorin para malaman niyo kung ano ba yung mga dapat gawin at mga gamot para dito. Ang pag-claim pa lang ng isang produkto
na kaya nilang pagalingin ang lahat at maraming sakit sa mata ay kaduda-duda na. Dahil hindi naman iisa lamang ang cause or dahilan ng mga iba't ibang sakit sa mata na ito na kayang pagalingin ng iisang gamot lamang. Iba-iba po ang dahilan, iba-iba po ang nagko-cause nito at dapat iba-iba rin ang management at paggamot dito. Wala pong magic na eye drops or magic na salamin na kayang magpagaling ng lahat ng sakit sa mata. Hindi po totoo iyon. Pang-apat, kapag too good to be true or masyadong hindi ka panipaniwala ang pagkaganda ng pag-advertise ng isang produkto, ay mas malaki ang tsansa na hindi ito totoo. Tulad na lamang na masarap pakinggan na nakakagaling daw ito ng lahat or karamihan ng sakit sa mata. Dahil kahit sa iba't ibang sakit sa katawan ay iba-iba rin ang gamot. At walang iisang gamot din na kayang pagalingin lahat ng sakit sa katawan. Kaya nga maraming iba't ibang klase ng gamot dahil iba-iba talaga ang dahilan at cause ng mga iba't ibang sakit sa ating mga katawan. Hindi ito kaya pagalingin ng isang gamot lamang. Kaya huwag po kayong maniniwala. Masyadong magandang pakinggan na ang isang produkto or gamot ay kayang pawalain lahat or karamihan ng sakit sa mata na dapat ay nagdududa ka na. Huwag magpapadala sa magaganda at matatamis na salita para lang makabenta. Panglima, ang mga produkto or gamot para masabing ito ay safe at effective ay dapat aprobado ito ng FDA. Ang Food and Drug Administration ay nasa ilalim ng Department of Health. Ito ang naninigurado na safe, effective, at quality ang mga iba't ibang health products tulad ng pagkain, gamot, cosmetics, devices, at marami pang iba. Kaya bago ka gumamit ng isang produkto ay dapat sigurado ka muna or alam mo kung ito ay FDA approved. So ang mga salamin nga bang ito na may ions ay FDA approved? Merong mga nagdi-distribute ng mga ganitong klaseng salamin na may ions na FDA approved naman. So nagtataka ako paano ito na-approve ng FDA kung hindi naman totoong nakakapagpagaling ito ng mga iba't ibang sakit sa mata tulad ng katarata, glaucoma, retinal detachment at iba pa. So hinanap ko talaga ang kanilang certificate at binasa ito ng masinsinan. At nakita ko sa may bandang intended use na ito ay ni-register lamang para lamang sa mga piling sakit sa mata. Tulad ng astigmatism, dark eye circles, eye bags, floaters, reduction of bifrontal discomfort, headache, at computer vision syndrome. Or yung tinatawag na digital eye strain. Which is, pwede naman talagang gamitin ang produktong ito. Ang astigmatism ay isang uri ng grado sa mata na pwedeng pagalingin ng salamin na may grado. At since ang produkto nila ay salamin, ay pwede naman talaga itong lagyan ng grado para makatulong sa mga may astigmatism na mapalinaw ang kanilang paningin. Kahit pa sa iba't ibang klase ng grado sa mata. May mga videos na ako na nagawa about dito. Para sa mga may dark eye circles, eye bags, at floaters, ay hindi ko pa rin talaga ito magets dahil hindi naman talaga ito kayang pagalingin ng salamin lamang. Para naman sa mga may bifrontal discomfort, headache, at computer vision syndrome o yung tinatawag na digital eye strain, ay makakatulong din naman talaga ang may salamin. Lalo na kung may grado sila sa mata. Dahil ang grado sa mata ay nagkukos ng mahirap na pag-focus nito na nagkukos naman ng bifrontal discomfort, headache at computer vision syndrome or digital eye strain. Kaya makakatulong ang salamin na may grado para mapadali ang pag-focus ng mata at mabawasan ang headache at discomfort. May video na rin ako about digital eye strain na pwede nyo na rin panoorin. So walang approval for intended use para sa mga malalang sakit sa mata tulad ng cataract, glaucoma, retinal detachment, pterygium, at iba pa na kiniklaim nila na mabisa ang kanilang produkto sa mga sakit na ito. And lastly, hindi porki na-feature na sila sa TV, marami na silang na-sponsoran ng kanilang produkto, sila ay sikat at naririnig nyo na kung saan-saan, ay legit na ang kanilang produkto. Pagdating sa inyong mga kalusugan, ay importante na magpa-check up or magpakonsulta muna sa inyong mga doktor bago kayo uminom ng gamot or gumamit ng mga iba't ibang produkto. Dahil hindi natin alam kung safe or effective ang mga produkto na ito unless ibigay ito ng inyong mga doktor. Pagdating naman sa mga mata, ay magpa-check up sa inyong mga ophthalmologist bago kayo magpatak or gumamit ng mga gamot or produkto para sa inyong mga mata. Sila ang eksperto sa lahat ng uri ng sakit sa mata
Kaya alam nila ang mga dapat ibigay at hindi dapat ibigay sa mga pasyente. Ang kalusugan natin, lalo na ang ating mga paningin, ay napaka-importante. Kaya dapat natin itong pahalagahan. Huwag mag-aksaya ng pera sa mga mahal na produkto na hindi mo naman alam kung safe nga ba ito or effective na gamitin. Kung issue nyo naman ang pera para sa pagpapakonsulta, ay meron tayong mga government hospitals na may ophthalmologist na pwedeng makatulong sa inyo na halos wala kayong babayaran. Ilaan ang inyong mga pera para sa ipapabiling gamot ng inyong mga doktor na alam nyong safe at effective dahil dumaan ito sa masusing pag-aaral. And that's it for today's video. Ngayon, alam mo na na walang salamin na kayang magpagaling ng karamihan or lahat ng sakit sa mata. Please don't forget to like, comment kung may mga questions or suggestions kayong topics, subscribe, and hit that notification bell for more medical and eye contents. Ngayon, mas may alam ka na. Ako po si Doc Doms. See you on my next video!